Hi guys. So today we're going to cook hamonado. So ingredients natin ay chicken, then pineapple juice. So lalagay muna natin pineapple juice. Ito, bakit ito? Ang dami nga. Okay, next is ikaw naman. Natin ano ba tawag dito? Garlic. Kinamay na natin, ganito sa India eh. Okay, tapos next, chop onions. Tapos next, cheese, special ingredient. Next ay pepper. Pepper. Ano ba yan? Parang kundi lang. Salt, iodized salt. Next ay sugar. Ang dami mo sugar. So, 3 scoop of sugar. Haluin na natin. Mix. Mukhang masarap. Wala lang yan. Tikman natin. Go. Go. Next ay patas haluin, lagayaw. Ang sarap patis. Hindi pa pala bukas. Okay, haluin lang ng haluin. Tapos, tikman natin. Lagyan pa natin ng konting para ganyan. Tapos, tutok pa natin. And, lalagay natin sa refrigerator. Tapos, bukas na ulit. See you guys tomorrow.